Retaliation o paghihiganti ng mga teroristang grupo ang isa sa pinakamalapit na motibong tinitingnan sa nangyaring pagpapasabog sa Marawi State University, Marawi City. Kasabay nito ang pagtugis ng PNP at AFP sa dalawang pinaniniwalaang nasa likod ng karumaldubal na pag-atake sa universidad. Batay sa inalabas na pangalan at mga larawan ng dalawang individual, ito ay kinilalang sina Kadafi Membisa, bomber at subleader ng Dawla Iselmia at isang Wahab Makabayo alias Wabi Mortaba Maranggit na una ng sumuko sa mga otoridad noong 2018. Ang nasabing mga terorista ay suportado din ng foreign terrorist group upang gumawa ng mga bayulente at ekstremistang aktibidad sa Mindanao. Sa ginawang press conference, sinabi ni Bangsamoro Regional Police Director Brigadier General Alan Nobleza na maari na higanti ang mga terorista dahil sunun sunod ang matagumpay na military operation sa Maguindanao, Lanao del Sur at Basilan. Kabilang sa matagumpay na operasyon ay naganap sa Dato Hofer, Maguindanao del Sur kung saan nasa labing isang kasapi ng Dawla Islam Mia Group kabilang ang kanilang leader ang nasawi sa bakbakan. Sinundan ito sa pagkasawi ng bump expert ng Abu Sayyaf Group sa Basilan Province at ang pinakahuli ay ang pagkasawi ng Dawla Islamia Mauti Group sub-leader sa Pagapo, Lanao del Sur. Samantala, nito lamang lunes, Disyembre 4, inako ng Islamic State militants sa kanilang telegram na kasapi nila ang nag-detonate ng bomba sa loob ng Sultan de Maporo Gym sa MSU Marawi City na ikinamatay ng apat na sibilyan at ikinasugat ng apat na pa. Sa naunang pahayag ng pulisya, gumamit ang mga terorista ng Improvised Explosive Device o IED matapos silang makarecover ng fragments ng 60mm mortar shell sa lugar. Una na rin sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na may foreign elements ang sangkot sa pambubomba. Sa ngayon, nakatutok ang PNP at AFP sa pagbibigay ng seguridad sa paaralan at sa buong Marawi City habang naghigpit na rin ang security measures ang katabing mga rehiyon. Ang balitang ito ay hatid ng DriveMax Adult Herbal Capsule para sa lalaking laging umangat. Ito si Joe Falcandado in the heart of changing lives ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.